Bias din yun si Sob eh. Gusto ko lang sana eh, gantihan si Aris eh. Kaya ako lumapit sa'yo kasi alam kong ikaw lang naman makakatulong sa akin. Ayain mo siyang uminom, lasingin mo, tapos turuan mo ng mga kung ano sasabihin niya kay Iggy. Tara, Chris. Minsan lang tayo ulit magkakasama eh. Di ba, 400k followers. Gusto ko sana i-celebrate kahit nagpabili pa ako. Inom pa tayo. Sabi mo kay AJ Race, ngayon, punta mo na si AJ ngayon. Sabi mo kay AJ, kayo na ulit. Totoo? Oo, sabi mo ganun nga ulit, ganun lang agad. Seryoso ka dyan ha? Oo, tara. Gawa na ako, sasabihin mo na. Eto na nga mga boss, nagsasabuatan na po sa bootcamp. Itong si Jeron Tol, walang utang na loob, no? Sasabihin pa niyang bias daw si Sob. Isipin mo yun, para sa kanya pa mismo nang galing, ha? Sana lang talaga wag makita ni Sob to, pre, kasi pag nag-init yung ulo ni Sob, baka isa pa yan sa mapalayas ni Sob, no? So, panapanabik po ang mga nangyayari mga bossing, kaya tara na, umpisa na natin to. Pero bago ang lahat, syempre mga bossing, kamusta kayo dyan? It's your boy Boss Sir Kakarir again. So ngayon naman mga bossing, i-react naman natin yung in-upload ni Sir Chief na nakikipagsabuatan siya kay Jeron. So ano pang inaantay nyo? Let's go! Bakit? Gusto ko lang dito ah. Oo. Ay, wait lang. Happy 400k followers pala. Guys, thank you. Angas, happy 400k nga sa'yo. Sana all. Pero, Jeron. ano, mag-celebrate ba tayo? Ha? Celebrate Pwede. tayo. Ano? Pwede. Pero wait lang, may favor muna ako sa'yo. Ano yun? Eh, di ba, total, yun nga, yung mga ginawa ni Aris na pandadaya kay AJ. Oo, di ba? Hindi na tama yung ano. Saan pa siya? Oo nga eh. Bias din yun si Sob eh. Gusto Yung ko. salta. Ayan, sa kanya na mismo nang galing, bias daw si Sob. Paano naging bias yung tao na gusto lang niyang sumaya yung tropa niya, di ba? Saka unang-una sa lahat, nauna sa'yo si Ares Tol, ha? Baka nakakalimutan mo. Lang ano sana eh, gantihan si Aris eh. Oo. Ngayon, Anong ganti? basta wait lang. Ngayon di ba 400k followers ka? Oo. Mag-inom kaya tayo ngayon. Pero ngayon yung gagawin natin, lalasingin natin si Aris. Pero syempre, di ako kasama kasi alam Oo, di pwede. Okay. Hindi na natin nayayaya yun. Yun, kaya ako lumapit sa'yo kasi alam kong ikaw lang naman makakatulong sa akin eh. Ngayon, aayain mo si Aris uminom kasi sigurado naman ako papayag yun sa'yo eh. Oo. Ayain mo siya uminom, lasingin mo, tapos turuan mo ng mga kung anong sasabihin niya kay AJ. Itong nangyayari dito, no? Tignan yung maigi si Jeron, pare. Para siyang demonyo na nagsasalita, bumubulong kay Sir Chief, no? Ang sama talaga ng ugali na itong si Jeron, pre. Sige. Bahala dun. Sige. Tatay lang ko rin yung ano. Mga 400k followers ako. Sige. Puntahan Sige, mo, alis tulungan na kita, ako. tara. Ano? Puntahan mo na. Sige, Alis na lang ako. papatawag ko na lang. Sige, tara. Alis ka na. Puntahan mo na dun sa ano. Sige. Sir Chief, ba't ka nagpauto dito sa tao na to kay Troll? Ba't ka nagpauto kay Troll, Sir Chief? Bahala, Chip ah. Roll. So yun guys, naantay ko na lang si Ares dito. Pinatawag ko na lang kay Kuya Insay. Tayo natin si Ares. Ba't siya nagpauto, pre? Yan. Doon. Yan si Ares. Oh. Tara, Chris. Minsan lang tayo ulit magkakasama eh. Tara, po dito. Po mo na rito. May ano lang ako. May sabihin ako sa'yo. Hindi pa rin naliligo si Ares, no? Tara, ikaw muna. Ano no, 400k followers lang kasi ako eh. Oo. Di ba, 400k followers. Gusto ko sana i-celebrate kahit, alam lang tayo, shot. Uy, masakit yung tiyan ko ngayon, Chip eh. Minsan lang naman. Minsan lang mangyari sa akin yun, Riz. Alam mo naman, simula nung wala pa akong page, kasama na kita. Oh, di ba? Oh. Tapos ngayon, 400k followers na ako, Riz. Hey, iniisip ba nila yung mga sinasabi nila, di ba? Kay Sir Chief na mismo nang galing, simula day 1 kasama niya na si Ares, wala pa siyang page, si Ares na ang kasama niya. Ngayon tatarantaduhin niya, titirahin niya patalikod, pre. Ano ba yan? Riz, Sige. Riz. Konti lang ah. Kunti lang, isang bote lang, ino. Isa lang, kanina ko pa nga binili yan eh. Sige, konti lang ako ah. So yun guys, okay na guys.
Jeron, ako nang bahala sa plano mo, Jeron, ha? Eto na. To, teka lang. Ay, baso, kunin ko lang baso, Baso. Meanwhile, Res, uy, nagpabili pa ako. Inom pa tayo. Hindi pa. Ano, tara. Uy, Hindi uto-uto tawag dito kay Aris eh. Ang laki ng tiwala niya sa'yo, Sir Chip, tapos sisirain mo lang ng isang iglap lang. ganito, Res, may sasabihin ako sa'yo, Res. May tuturo sa'yo Ito para ang plano, pre. sagutin ka na talaga ni AJ. Res, sabihin mo kay AJ, Res. Ngayon, punta mo na si AJ ngayon. Res, Ay, punta mo na si AJ ngayon. Binabayaran ba ni Jeron itong mga Sabihin, Pa sa akin yun eh. sabihin mo kay AJ, kayo na ulit. Sabihin mo nga ganun ngayon. Wala na magagawa yung pag sinabi mo ganun. Ano? Sabihin mo kay AJ, kayo na. Sagutin ka na niya. Totoo? Oo, sagutin ka na niya ulit. Ganun lang agad, tirada. Baka may magalit Hindi magalit yun. Ikaw talaga gusto nun. Hindi naman niya gusto si Jeron. nakakapikon, Sir Chip? Hindi magalit siya yun. Sabihin mo agad sa kanya na, tayo na. Oh, wala na magagawa yun. Anong sasabihin ko? Sabihin mo, tayo na. Sabihin mo sa kanya, Uy, seryoso. tara na, oo, tara. Tara. Seryoso ko dyan ha. Oo, tara. Baba na ako, baka sasabihin ko na. Tara. So, ganun pa rin nangyari mga boss. Kung napanood nyo yung in-upload ni Boss 150 na lasing-lasing Maoy si Ares mga boss, no? Tapos kinukulit niya, parang hinaharas niya na si si AJ dun eh. Kaya pala siya lasing dahil dito kay Sir Chip. Bossing, ba't ka ba't ka nagpauto? Ang laking tiwalang binigay sa'yo ni Ares, Sir Chip, tapos bigla mong ginanon, bigla mong sinira, bigla sa isang iglap lang. Ang ganda sana ng pagsasamahan nyo eh. Ba't ka pa bumabalik sa ganggang na kung ano yung ugali nyo dati? Ito namang si Jeron, lahat na lang gagawin niya para lang makapanira ng tao, para lang makapanira ng diskarte, no? Sasabihin niya, bias daw si 150. Na pare, ba't wala kang utang na loob, tol? Ba't mo nasasabi yun? Saan ka kumukuha ng lakas ng loob, tol? Pero yun na nga mga bossing. Nakakapikon yung mga ginagawa nitong si Jeron. Nilalaso niya yung utak ni Sir Chip, ni AJ. Akala mo sino siyang sobrang bait pagka nakatalikod yung mga taong yun eh. Ngayon naman yung mga taong nakapaligid sa kanya, nagpapauto. Hindi ko alam kung ano meron dito sa tao na to. Binabayaran ba niya yung mga tao? O talagang magaling lang talaga siya magmanipula? Pero yun na nga, no? Sobrang nakaka-excite yung mga nangyayari dito. Talagang akala mo para ka nanonood ng telenovela, mga boss. Akala ko sa TV ko lang ito mapapanood, pati pala sa vlogging, no? So yun na nga po mga bossing, sana nag-enjoy kayo sa video natin. At syempre, huwag nyo kakalimutan mag-like, follow, at share. Hanggang sa muli, paalam! Sir TV out. Peace!